lang hilin eh. Ako, hi sister. Hi, good morning. Maadong adlaw ko no, tanan. Pasensya dyan, wa man dyan nga po tagamang sa kaigsuon. Ano man to, yung isuon, sige nag-chat. Ilagnat daw. Excited po kong hapon nga, makita mi dari mo ni idang pinayanan. Makita yung party nila gahapon nga, grabing bibuha. Pero may badit eh. Wala na daw yung channel na Henry Badit, saan na? Salamat lang. Salamat daw yung dati may channel sa gibuhatan siya ni Prorami, paguli. Pero bagay mo sa outro. Subscribe yapon mo. Asawon. Butang sa dumaro na, nagkikay sa o. Galong Isda. galongbong. Sa usako. Galongbong puno, tilapia. Nandito lahat yung mga anak ko. Nasa third floor yung panganay ko. Pataka yung pangalawa. Sabi sa pupo, pulit ang hapon. Sa baba. May ilang first floor mo na ilang kusina, sala. Second floor hidaanan, sa third floor na tuas-taas ang ilang anak katong pulis. Nakasgan, Binidik, Burato, Purano. Nakasgang anak. Nakaroon, mga pisata. Sinapay. Sinapay, kaya may kamuti. Store na utana nga, pagka kulubig na akong siyempre, suon. Para gondola yung Sabi kami ni Mama Julie. Pare-pareha na eh. Ikaw kasi hilig kang pinakuan mong buhok. Florami. From Bula na, Ricker Simita diha. Abangan niyo na lang yung channel ko. Mga daw Next sana. year. Pag nagawa isang buhol. Muli sa buhol. Magawa uli kay Florami. Kanada sa bisita daari nga. Bisayang nasupod. Ay isang kinamangura, nakauyab pulog taga buhol. Carmen puno to. Carmen, ano siya, yung viewers kay Florami, yung mga kapatid. Followers daw from me. Jain. Ang mga izaan o mga igsuon niya sa Carmen. Carmen. Kulat lay ko gabi nga namin taga buhol dari. Kamo no, Bisaya sigon. Si ano? Bunin? Ay, Bunin, hindi. Ano yung iguan? Ha? Anong tudlog Bisaya? Matututo yun sa... Ang mga bata bito dari, di sila kasabot katong ikusungay sa samot puto. Kaning mga batagod, wali makaulig buhol. Kaulig buhol gamay pasid. Palos. Pirang man patos palos. Mamaya pa yun. Iba, ito ni ulig buhol sa una gamay pa. Ano yan? 1994. Hindi pa yun. Maliit pa. Kasi Beverly Pod, at Bernadette. Ano, 2016 kami nagbakasyon. Maliit pa pod, pero kanang anak isungay sa wala kaulig. Ano? Hindi. Sa Berlin. Nangutala pa yato itong isuon ni Aisa at siya sa tangkad. Baliktad ko itong isang manghod kay murag sang dangaw. Hanggi lang ano makaling dako. Human gihapon, murag gihapon daga pero nanay anak. Pero sana all matapos nag-eskwela. Second year college yun kahit may Mag-asawa anak sila. na. Nag-eskwela Yung pa. mga anak ni Mita, bisag na nanay mga anak nag-eskwela gihapon. Pinapaaral ko pa. Parang Bernin, Sibunin, Bernie, second year college yun. may dalawang anak na rin. Sana all. Si Ondoy, grade 11 pa lang yung Benjamin. Anak din, yung Benjamin niya may anak, may iniwan ng anak, parang babae, ipangkan. Ipangkan, si Undoy, dapat nga ang babae pangkan sa nabali. Ito para pagbata. Sige, mga pisami. Kita-kita tayo sa sunod, asamis ni Tabugala ron. Kita ko, kita rin kayo kasi babaw itaw. Kay Ukay. Pwede rin maghantay ko yung Ukay. Kaya ito ni Kasan Basaw na, kasi mo ng ukay, tangan tag-bensin ko ra. Diyan ang tumayin kay Alona. Kung yung Kasan lagi nato. Kapi-kapi sa may kapi-kapi. Okay. Maninit pa? May nakaniwang bulan na din ito. Parang tamo. Okay ko, magkuhan ko ng binin ito. Ano hindi ka mo? Bilang ka? Tama ka na. Parang pangal sa Bisaya. Nagong inutulog na. Hindi, inutulog ni isibuyat o kamatis. Hindi ka ba? Pinagsuot o kamatis. Ngayon, pinagsuot mo na pero yan, ini. Ito lang yan. Hindi ko lang. Hanggang sa bawang ito. Hindi ko nagari.
Basta ka na. Ako kasama sinalot ako ng pangat. Tagalog. Pag-isaya, pag-inunan. Ang mula talaga sa kay taga-Bukid ng Japon, mga taga-probinsya. Kung hindi kami bangon sa kumana, pakilo, gawin mo niya. Lagi, mamalingki sila bundi. Mamalingki sila. Tapos mamalingki sila kado. Sumula ko sila ko. Balik-balik ako ni. Inapubukan eh. Inapubukan may ano yung. Ako lagi, doon ko na. Yan lang. Kaya, sintahan mo sila mga doon. Ito, o bayan sila mamalingki lang. Nang nila pito. Out day ko ni Ma'am Siri Ulrich o ni Ma'am Almalim sa Valencia. Merry Christmas, advance Happy New Year. Mawawad sa pagdang kalaayo, makalaag dari sa suon, kaya tagsarap sa mga kita. Nangis na kung kunigra, asa man. Ako ba, extra ko ba, hindi rin isda. Sabay mag-vlog. Di, sama. Hindi nag-ulang ba? Or hindi nag-anak nito? Kawan din ba? Dito mangita ako extra sa pagbuhat, mga 1 month. Hindi nila ito. Kay ang lain na pagway income, bisa na lang mag sariling pangbilig kuan. May kukumando naman yun sa kaupaw, pero lain doon na atong kawaling ba? Bitaw ilay, bitaw ko. Magsigig sa gibong mabuntag, magsigig guna, mangahoy, dariwa, sigilag lingkod, digda, lingkod. Kapoy na. Ito no, humanap ta. Dali, upo ko dun kay namangubig na makupahag buhat eh. Dito ko yung panganion. May extra ko na mong laba. Ito. Pinikas nga bangus. Tawag mo nila dani daing. Daing. Dinaing na bangus. Siya, magpangat lagi kung hijahang tanaw ng silang pangat. Kaya ako kasabot dana. May kamatis daghan. Kamatis, Oh. sibuyas, Mm. kusining ano, pagsigang, talbos, kanibay, balik pesos na yung talbos. Nuko. Po. Nuko. Ano? Tamo. Ang galunggong mo. Sa mga galunggong sa buhol. Kuan. Kanang baon sa Galunggong mo sa buhol. galunggong gihapon siguro. Tilapia. Ito, tilapia, Ang laki ng tilapia. prito. Pag maiba naman, ibo may bangus, may tilapia, may galunggong. Sudan ka. Sagol-sagol, Naumay sa karne. Ito, nakaluda ko no. Karni. Naumay sa karne nung bagong taon ng Pasko. Oh, set out sa mga igsoon sa Bohol. Prami, Tire. Mama Alice, Mama Julie, Srilita. Oh. Si Rosalina Rewan ang nakitaan. Diyan na si Hermelita. Nagprito nag-isda. Magbira tayo o puntahan natin sa Bulacan ngayon. Malayo ng Bulacan Mita. Pila kayo magkasto. Ngayon, isang libo na yung balikan sa rin. Sana all. Dalawon ko na mo. Bang, oh, yung mga kids. Oh, ilan taon ka na, be? Anak ka kay Bernie? Ano pangalan mama mo? Ano pangalan mama mo? Dati, pag ganyan sa Manila, si Bernie, si Palos, yung nga ni kadag ko ah. Di ba, Mita? Ilang tulo, Palos, si Kuan sa una. Di na papa mo si Palos, si Bernie pala. Papa mo. Papa mo. Ano yung papa mo? Bernie. Mulang kamukha kasing Bernie.
So na si Bidik, si Palos, si Beni, si Bunin nga ni kadagko pag dinhi ko. Karon mga anak na nila, Ginoo ko pero nagdagas tigwang na jud mismita. Bitaw. Masaman mo? Saan kayo punta? Ito yung sa Maiwan. Bilin ka, be? Si Kendi. Butan mga bata. Ilang apo, 8 na kabuok. Agaho, kuana. Upat o tunga. Kahit ano dito tulo, kahit rin isa. Kaupo, mahimong isa. Oh. Bibukado sila gapon. Bibo ilang party. Nakasali po ko kuan ginagmay, di ako gamay naabot. Salamat kaado. Hindi ko muli siguro kasi mabiyay si Bernard pahatid ko nila mita. Hapon pa. Hindi kay sikay sa diha. Oh, hapon uli pahatid ko nila Bernard og mita. Na lami lang sa dan no. Pinatikig nga bangus og pritong kuan og magpangat ko no. Ang abangan ni isang pangat ng tanawagan sa ni nga lutong kuan. Lutong Tagalog. Tagalog unong luto. Request ni Bidik kay nagatapok pa man sila dari mga sakop. Sakop sa mga Plorano. Di, magdawag siya po kayo sa daghagdan. Pangat ko na tawag. Tubig rin eh. Kamatis ko ang gisa. Gimantikaan eh. May mantika. Wa? Kulo lang yan. Pakulo ang kamatis o sibuyas. Ilunod ang isda. Udod sa kamuti. Ilan kulog sa kamuti. Ang sama ning luto as bisaya puro ra pali. Magwang ra pas taksiw. Inon kay tubig man. Aw, suka man. Yung luto kuan. Sa buhulaw man. Inabaw. Gamay ra to kamatis. Mura ra pali sa sinabaw. Pero may tangad. Nakaano sa kamatis oh. Pero mga Bisayang dako ni mukha hindi ganahan. Kay lutong kuan man eh, lutong Tagalog kay ang asawa Tagalog man. Mo nang magluto pud ng Bisaya, ingon pud lutong Bisaya. Kabawas pud sila ng mga Tagalog. Kita pag Bisaya magbutag lain pud ilang luto. Mo ni dahang luto ron. A few moments later. Mita. Ano lang tricycle view? Blue color o brown? Yan ang makapasok sa kuan, view core. Sa man dun pananaw? Vlog? Ang views gabi eh? May din yun. Ito pala ngayon color na. Kasi kayo makapasok sa view core. Asan ito ka? May kaban pa yung tricycle niya. Ayun, ayun. Mudaghan, no? Yung dito ba bandang sa mga pagkat yung nalukot ko. Ano na yan dyan? Mawala yan. Kung mawala. Pag hindi. Hindi pala binta. Baligja. Naninda siya? Ha? Natinda si Galyo at sa tindi? Galing ah. Ayos ah. Mas nalip pamita. Ano to? Bakit? Kagabi, hindi ko na ako.
ayos tong mag-asawa. Ah. Tres na? Ha? Tres na? Wala pa. Bakit asan ka ba alas 3? Wala naman. Ang uligtas, Bernard, pag alas 3? Biyahe na? Naninda sa kindi o sigarilyo mita? Napilahan? Isa ba ito sa una itong nagtinda may barbecue din ino? Sa una? Masa ba ito ngayer? Ito ngayer? 1,000 Korea ka yun. 1,003? Before, anak ko na kubunin. Ginagawa yung, Balik pa si Bunin, parang ano pa? ginagawa yung gawad kalingan niya. Oo nga, 2003? 4? Nidik pa supaw sa una, sa nidik. Yan, paano ba din buka? Nagyapog sa boss? Nagyabangan naman sa una? Yan, paano ba din ba? Oo. Kakas na titisi karon. Ay, sige na, utak ko naman natin. Isang nigra. Asawa ni Lord? Asawa ni Jimmy? Oo, may nagalangan dito. Asawa ni Jimmy. Hindi naman si ni Lolo, hindi. Punta kami ng ano, kayo-kayan. Dito sinabigas. Tulugin mo. Tara na. Nang gabaklay nga muli ko atos kaukaw. Wala ko nagpahatod nila si Bernard kaya naikag na ko. Ay nang lakaw sila mag-asawa. Ngayon ako, nagsata ko pa nga asar to yung sakyan. Kung ni baklay ko padoong sa pilahan. One ride na dahil kay kanang bayan. Baklay ko dari. Namay ng pila at sunahan. Pila para housing. Baklay ko yung superpass sa Sanahay. Ha? May baklay na kong baklay isa. Bang sa kundo sa tuning nga kundo ngang mita dali kay jeep din nakapila mo ni padung sa ilas upaw sunod